Boom. So, ano, ikakabit na natin yung visor niya, tsaka yung bracket. Pero tatanggalin muna natin to. Yan. So, tanggalin ko muna. Gawin natin ng size 14. Ano yun kuya, order mo? Ah. Kasama. Oh? Hindi. Wala ko nasaan. Tama ba to? Hindi kasi. So, yun. Check muna natin kung sakto ba. Yun lang. Yun lang. Sisira na. Malaki. Wait guys. Unless ganyan. Ganyan sasakto siya. Pero magka na ayaw niya. Ayan. So, tingnan ko lang anong pwedeng gawin dito. A few moments later. So, ayun guys. Bali ano pala? Sorry. May extension pala siya. Ayan o. So, bali, sabi ko kanina hindi siya kasya. Hindi kasya. Kala ko masisira. So, ito pala yan. Pag yan, lagay ko dito. So, extension pala ito. Ang gagawin mo lang, gagawin mo lang siya dito. Yan. Lagay mo rin yung isa doon. Mali. Ay. Pitan lang natin. Mali. Baliktad. Kasi baliktad to. Higpit na siya. Pwede nating ikabit tong ano. So wala akong ginawa dito, hindi ko in-adjust, basta nilagay ko lang. Pwede nating lagay. Pwede lang naman. Sakto.
Sakto. Ay, kailangan to. Kailangan ito. Wala. Bali, lalagay mo na to. Yan. Ano ba maglagay nito? Tapos ganito. Oops. Alis ka, Mark? Dito eh. Ginagawa mo lang? Okay. Nalagyan ko ng ano, windshield dito. Ay, para pag ano, umuulan. Ah, ito. Yan. Ito. Ito na ito. One eternity later. So, ayun guys. Nalagay na natin. Ganyan itsura niya, no? So, bali yung next. Nalagay na natin yung visor niya. Dito. Magiging ganyan yan. So, yan. Sakto naman. Lalagay lang natin. Lang. Ay, mali. Na. Wrong move. Na. NANI?! Ano pa yun? Ayan. So, papahirapan nga namin yung sarili ko. So, bali nyo, bago nyo ikabit ito guys, ilagay nyo na yung ano, pati yung side mirror para di na kayo mahirapan. Ay naku, mali. Eventually. Tara, tinanggal ko ulit.
So, kabit muna natin yung visor. Basta, kabit muna natin guys. Marunong naman na kayo siguro. Ikakabit lang natin. Tapos papakita ko sa inyo ulit mamaya. So, ayan na siya guys. Bali, kinabit na natin no, yung visor niya. Hihigpitan ko na lang. So bali lalagyan na rin natin yung side mirror kasi pag ikakabit natin tapos ilalagay natin may hirap na naman tayo. So lalagay ko ng side mirror, kunin ko lang sa taas. So guys, make sure na ito sakto siya dito. Ayan. Gawin nyo muna yan. Isa. Dalawa. Ay gagi. Ito. Nalagay nyo dyan. Sunod ito. Tapos last. Ito na. Sa likod. Sa podly. Ay. Dun pala. Dito pala. Sorry. Pasigipan nyo lang. Pasigipan nyo lang, tapos pwede nang ikabit. Tadaan! Ay, ito. Ayan. Tadaan! Ayan ang ikabit. Okay. Tignan natin. Yan siya guys. Yan. Ayusin lang natin. Huwag ka nang masira. Yun o.
So ano, test drive na. Lang test drive natin. Ayun guys. So nakita nyo naman yung ano, performance niya, no. Medyo ma-vibrate pero okay lang naman kasi ang purpose niya naman kung makikita mo sa likod, yun nga lang, yung compared sa stock niya, yung stock niya kasi hindi ganun ka ano hindi shaky, hindi ka ganun ka shaky. Pero ito shaky siya, pero makikita mo pa rin yung sa likod. Ang kagandahan lang nito, maporma talaga siya. Ayan. So yan, diba? Ang forma niya guys, bali ang kinuha ko palang side mirror niya is yung long stem. So hindi ko alam kung siguro yun yung reason bakit ma-vibrate. Siguro pag mas maikli to, hindi siya ganun ka-vibrate. Tsaka ano kasi, magaan itong side mirror niya, no. Baga plastic lang yan. Tapos ito yung mirror niya, magaan siya. Siguro yun yung isa pang reason ba't ma-vibrate. So overall okay naman siya. Pumorma si Mio Gear, no. Kahit anong motor siguro pag nilagyan mo ng ganito, puporma talaga siya. Yun lang. So yung mga may ganito na, bigay naman kayo ng tip paano mabawasan yung vibrate niya dito. Anong ginawa nyo, or parehas tayo. Ayan. So dito na matatapos yung vlog mga kamoto. Salamat sa panonood. Kung di pa kayo naka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. And follow nyo na rin ako sa sa Facebook, no, at saka sa TikTok. GearMoto66. So ayun, salamat sa panonood. Kung may mga tanong kayo or may mga suggestions kayo, comment lang kayo sa comment section. At ayun, see you sa next vlog mga kamoto. Ride safe at God bless. Yun, bye.